Inanunsyo ng Department of Science and Technology Science Education Institute o DOST-SEI ang extension ng deadline para sa application sa 2022 Undergraduate Scholarship Program. Ayon kay DOST Region 3 Science Research Specialist Marites Batak, naisikayatin ng nasabing programa ang mga kabataang Pilipino na may aking talento na kumuha ng mga kurso o karerang nasa larangan ng science and technology upang matiyak ang sapat na dami ng mga taong maaaring magsilbing gabay ng bansa tungo sa pambansang kaunlaran. Dagdag niya, nakakapagbigay ito ng oportunidad para sa mga estudyanteng may hilig sa agham at teknolohiya na makapagpatuloy sa kolehiyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng pinansyal na tulong. Unang inanunsyo na December 31, 2021 ang huling araw ng pagsumite ng aplikasyon, ngunit nagdesisyon ng ahensya na palawigin ito hanggang January 31, 2022. Kaugnay nito, hinikayat din ni Batak ang mga aplikante na kapagparehistro bago o noong December 31 na kanila nang i-upload ang mga requirements sa website ng SEI na www.sei.tost.gov.ph. Ang bagong palugit ay nagbibigay din ng pagkakataon para sa nasa 2,000 na student application mula sa Central Luzon na rehistrado ngunit hindi nagawang makumpleto ang kanilang application process at mga requirement dahil na rin sa mga limitasyong dulot ng pandemya. Sa gitna ng tumataas na bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa rehiyon, inilapat na rin ng DOST-SEI ang lahat ng proseso online upang maiwasan ang mga personal na interaksyon. Bumuo rin ang ahensya ng isang sistemang pipili sa mga kwalipikadong mag-aaral base sa kanilang mga academic standings mula grade 9 hanggang 11 at iba pang mga makapagpatunay na sila ay maaari maging scholar. Samantala, ang mga pwedeng mag-apply sa DOST-SEI grant ay ang mga estudyanteng magtatapos sa grade 12 para sa taong 2021 to 2022 at nabibilang sa Science, Technology, Engineering, and Mathematics o STEM strand o parte ng top 5% ng mga klaseng magtatapos para sa iba pang strand. Kabilang sa mga pribilehiyong ipagkakaloob sa mga mapipiling scholar ay 40,000 para sa tuition at iba pang bayarin sa paaralan, 10,000 bilang book allowance, 10,000 para sa thesis allowance, 7,000 para sa buwanang allowance at iba pang gastusin. JM De Jesus, CLTV News.